put up a restaurant, maybe probably that I'll just the manager. Tapos magmamando lang ako. Kasi nakakapagod din. Ano ang ma-advise mo sa mga kababayan natin na gustong hindi lang sa Amerika mag-abroad? Kasi of course, other countries are offering the same thing, probably the same opportunity. Yeah. Yung mag-abroad na may mga anak na maliliit. Do you think it's worth it? It's worth a try? It is. Kung talagang sisikapin mo, you will work for it. You're aiming high and you work for it na kailangan talaga yung faith mo na mag-iipon ka, pero to the point na huwag mo namang titipirin sa sarili mo. Kasi karamihan, yun na. You have to draw the line. Because a lot of people, kasi may mga nababalitaan na ako na pala yung super work na talagang wala na pahinga. They have no time for themselves. And then, lahat padala sa Pilipinas. Correct. Ang hirap din naman yun. So you have to balance. Especially here in the States. Pati kasi maganda dito sa Amerika, pag nandito ka na, yung kung anong kaya nang gawin ng mga mayayaman, kaya din natin gawin mga ano. Correct. And it's not only that. Kung ano yung kinakain nila, kinakain din natin. Tsaka ang daming privilege dito para sa mga bata. So, lucky it's really sila. nice. Alam mo, I really feel blessed. Sometimes I just kind of like pinch myself. Talagang magpapasalamat ako pag nagdadrive ako sa Pilipinas. Sobra. Thank you so much, Lord, that I'm here. Land of opportunity, this land of milk and honey. Lalo na kung talagang galing ka sa mahirap, you appreciate every little things. Yes, so, ayun. Kaya sinasabi nila, actually, maraming mga Asians or mga immigrants na nagtatagumpay kasi nga, we do not take it for granted. Yung pagiging ano natin dito, pagiging legal natin, pagiging residente natin dito sa Amerika. That's true. We don't take. But anyway, let's